Hello, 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 guys. Good day, everybody. Hello, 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 everybody. Hello, hello, guys. Teka, pangit ang itsura natin, guys. Okay, hello, hello, everyone. Okay, guys. Hello, hello, everyone. Hello, hello, everybody. Ayan, today, guys, ang ano natin, sitting video muna tayo, guys. At mag-unboxing tayo nitong box na ito. We'll see kung ano to, guys. So, let's go unboxing, guys. Meron akong in-order sa Wish, guys. 5 item yung in-order ko doon, pero hindi ko alam kung saan ang dumating. Pero nag-email na sila sa akin na may 2 package na ako dumating, pero isa lang ang nakikita ko sa labas. So, hindi ko alam kung ano to ang nasa loob. Basta may 5 items akong in-order sa online. So, hindi ko alam kung ano to. Ayan. Ayan, guys. Galing siya sa Logistic. Germany siya nagagaling, Frankfurt. Order Germany daw. So, hindi ko alam kung anong laman. So, buksan natin, guys, kung ano ang laman. Kung ano to ang nasa loob. Kasi 5 ang in-order ko sa kanila, 5 item. So, let's say kung ano ito, guys. Baka isang ano lang. Ay. So, ano kaya ito? Ano ito? Papel lang ito. So, let's see, guys, kung ano ito, ano ang dumating. Yung ano ko, guys, ang dumating. Pero sabi nandiyan na yung ibang ano ko, ba't wala pa? Ayun. Yung pang ano ko, guys, pang exercise na ball. Hora! Yan, dumating siya, guys. Sana okay to siya. Violet. Yung pinili ko. Uwe! So, mayroon na tayong pang yoga ball, guys. Dumating yung pang yoga ball ko. Pero, ito yung pinakahuli kong in-order eh. Mas, 1 week later to in-order ko sa online. Pero mas siya ang unang nadating. Ano ba yan? Yung una kong order na 4 na items nito, wala pa. Pero sabi sa ano, nandyan na raw. So, ito yung pang ano. So, let's see. Ito yung pang takip. Ito naman yung pang, may kasamang ano, guys. Ewan ko kung paano to ibumba. So, ganun. Ayan, may pam-pam siya, guys. Pambumba, pampaano ng hangin. Ouch. So, we'll see. Ay, ganun pala siya. Ganyan, guys. So, let's see kung marunong ba tayo. Ito yata yung dito. So, ganyan. Tapos, ayan. Bumbahan natin, guys. Ano to? Extra pang, ano? Hindi ko alam kung para saan naman tong isa. Sige, subukan natin. Apak-apakan lang natin. Kung yun na ba yun. So, yun ang ano natin, guys. Sige, apak, Inday. $65 yung laki nito. Hindi ko alam kung tama yung laki.
May balon na ang Inday. May balon, may bulan na ang Inday. Ano lang to? Is 10 euro plus magkano nga ba yung deliver charge is parang 7 yata yung deliver charge, guys. Okay, guys. Let's see. Papakita ko sa inyo pagkatapos. Okay? Bumba paday, bumba paday, bumba paday. Ito yung palm niya, guys. Oh, ganito lang. Ihipa, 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 ihipa. Ay, mukhang ewan ko kung tama lang ba itong laki niya para sa akin. 65 lang kasi may iba-ibang size, guys. May 75. May mga iba-ibang sizes nito. Iba-iba din ang kulay. Pero madali lang siya dumating, guys, ha? Wink. Ihipa, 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 ihipa. Ayan. O, diba? May big ball na ako. So, let's see. Yay! It's a big, big ball. It's a big, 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 big. So guys, ito na po yung yoga ball natin. Okay. So, pwede na tayong mag-exercise. Let's see kung kaya natin ito. Uy, kulang sa hangin. Kulang yung hangin, guys. Okay. So, dagdagan. Okay ba ang hangin niya? Mukhang hindi kaya ito pipirat. Kulang yung hangin. So, dagdagan pa natin. Going. Malambot, he? Kulang. Or mabigat lang ang Inday. So, let's see. Hindi ko pa alam kung paano mag-exercise nito sa yoga ball lang, guys, no? Pag-ano pa tayo sa online. Pagtingin-tingin sa online. Ayan. Maganda din to sa likod, eh. Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Yan. Mayroon na namang bagong ang Inday, guys. May bagong laruan na naman ang Inday. At before tayo mag-end, guys, mega shout out to you, Kautoy TV TM. Mega love shout. At saka mega love shout out sa mga Ranger family ko, guys. Thank you sa inyong lahat sa walang sawang support. Shout out sa inyong lahat, mga Ranger family. Hindi ko na kayo isa-isahin, guys, nang bang mention kung sino-sino kayo. Alam na nyo kung sino ang mga members ng Ranger family.
Thank you guys. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa atin sa isa't isa. Thank you sa lahat.